Ma'am, nagalibre sakay ko, ma'am. Sikanahan ka. Hindi ka? Kaya. Libre sakay ko. Ili lang ka tama. Okay. Oh, libre sakay. Betoy, Asa? ikaw, asa ka? Ay, game. Tara. Ay. At awat. Alam ko. Maday ka diaday. Para makatago ka. Una ni Stentio. Magkakitago ka. Ilan sa masakay, di? Ikaw na lang, no? Ang trabaho ron? Ha? Weekend? Nutrition niya, kon? Ay, ban sa Matina? Adi ikaw yung maintenance niya? Tama? Sa oras hindi mo diya? Okay, paglamaan na ron. Sayo pa kayo. Sa umaga'y bati ng sikat, nagising ang bayan. Mga bus na dumadaan, hudyat ng bagong araw. Tawanan sa kanto, mga pangarap ay sumisigaw. Mga paay naglalayag, walang takot na. Lugar takoy. Dito tao eh. Raat sa lugar ko. Dapat. Nako yung speaker ah. Pusa ko na ah. Okay, Raat. Dapat Okay. Ngiti ang tiket natin sa paglalakbay ng buhay.